Good morning, Sister Riray. Kumusta? Salamat sa pagbisita. Uwi na kami. Galing sa appointment. Pauwi na. Morning sa lahat. Salamat sa pagbisita. Morning, everyone. Hello, Martis Daza. Good morning.
Sis Aisan, good morning. Yuri Malas, good morning. Good evening sa inyo dyan. Maraming salamat sa putang salaw. Sis Aisan, James, Sister Ray, sa iba pa nandyan. Love you too, Sister Sis Aisan, Sister Ray, and James. Hindi ako ang driver, James. Yung aking daughter-in-law. Rider lang ako. Kaya ako makapag kapag live. Hindi akong driver, Sister Ray. Kaya ako yung nakapagbasa ng comments. Because kung ako ang driver, wala, hindi pwede. Hindi ko mababasa. Batangas, James. Batangas dito sa Florida. Okay, good night, James. Sa iba pang matutulog na, good night.
salamat si Saisan, si Rira, and James, at sa iba pa. Mga English speakers kayo dyan. Nosebleed ako, nosebleed. Good day, everyone, fellow viewers. Have a great day, everyone.
dito na muna ako. So, Saisan, everyone. Salamat sa pagbisita. Okay, have a great